ipapakita ko sa inyo. Ha? Papatunayan natin kung paano napapagaan ng inclined plane ang trabaho. Gamit ang spring scale. Ito yun. Spring scale. Pero para mapakita ko yun, kailangan ko ng load. Yung load na pabigat. Kaya tulungan nyo naman ako maghanap ng load. Pwede po ba itong ano, lata ng sardinas? Ayan yan, pwede yan. Bigyan mo akong mga dalawa. Pero dahil hindi naman natin siya pwedeng ikabit dito sa hook, di ba? Kailangan ko ng plastic. Ikakabit natin ngayon ang hook ng spring scale dito sa ating load. Yan, pwede na namin butasin. Tibay naman yan eh. Ngayon, ito gagawin natin. Mula dito sa ibabaw ng mesa, kailangan nating iangat ang load na ito papunta dito sa taas. Hanggang dito lang siguro. Yan, hanggang dyan lang. Angat natin. Ikaw! Kailangan ko ng audience participation. Mr. Audience, you're the audience. Yan, iangat mong dahan-dahan ang load papunta rito. Pero dahan-dahan kasi titingnan natin ang spring scale. Ilang guhit ang inunat ng spring scale? Apat na guhit po yung iniunat ng spring. Apat? Bigat. Mabigat. Dahan-dahan. Ngayon naman, gagamit na tayo ng inclined plane. Pwede to, itong libro na to. Yan. Ikaw naman ngayon, kailangan mong hilahin ang load na yan, dahan-dahan, papunta rito sa itaas. Ikaw naman, Mr. Basa. Okay, dahan-dahan, ha? Ready? Tatlong guhit po inunat niya. Tatlo. Magaling, no? Bakit magaling? Kasi mas kakaunting pwersa lang po yung ginamit natin sa pagbuhat ng load gamit yung rampa. Gumaan nga po yung trabaho. Kaso nga lang, medyo may kabagalan. Oo nga. Pero ito. Paano kung aalisin ko to, papalitan ko to ng mas mahabang rampa? Mama. Sa dumaiksi yan. Hanap tayo ngayon ng pwedeng mas mahabang rampa. Magbabago kaya? Yan. Yan, sa harap mo. Pwede yan. Diyan. Yan. Okay. Ikaw na nga magkabit. Hihilahin natin ang load na ito papunta sa ibabaw ng mga libro gamit ang spring scale ulit at ang mas mahabang inclined plane. Dalawa. Dalawa po. Dalawang guhit ang inunat niya po. Ganun po pala yun, no? Mas napapagaan talaga yung trabaho natin gamit ang inclined plane. Pero kung mas mahaba po yung inclined plane, mas sumuunti yung pwersa na binibigay nyo para mabuhat yung bagay na binubuhat nyo. Kaya gumagaan po ang trabaho. Pero sandali ha, may naisip ako. Eto mas malupit dyan. Paano ko ang inclined plane na ginagamit natin, paikutin ko naman. Ikutin? Parang ganito ba? Hindi. Simulan natin ang operation. Simple machine. Yan. Tuwid na tuwid. Siyempre. Nunod ako ng art jam. Ito. Inclined plane yan. Kunwari, inclined plane yan. Okay? Dito niya yan, ha? Nurse? Labis? Yun! Yan, ha? Panoorin mabuti. Yan. Inclined plane, no? Yan! Parang spiral staircase, no? Oo, tama. Ang inclined plane, oras na paikuti natin ito, ito ay nagiging isang panibagong simple machine na kung tawagin natin ay screw. At yung nakikita nyo na nakapaikot sa screw ay yung tinatawag nating threads. Alam ko, Kuya Boo, yung screw, yun po yung ginagamit para pagkabitin ang mga bagay gaya ng yung toy car ko. Tama. Mas mahigpit ang pagkakakabit ng mga bagay na ginagamitan ng screw. Kasi, mas mahigpit ang kapit ng thread sa material. Kaya mahirap paghiwalay ng mga bagay na to. Yan. Ano-ano ba ang mga screw sa paligid natin? Isang halimbawa ng screw sa paligid natin. Karabon! Yun! Ang screw. Malinaw na sa'yo. Sa'yo malinaw. Ililigpit ko to! Malinaw pala sa'yo eh.
Alam nyo ba kung ano to? Inclined plane. Inclined plane, very good. Alam nyo ba na pag ang inclined plane ang mismong pinagalaw natin, ito ay nagiging panibagong uri ng simple machine. Talaga po? Ang tawag dito ay wedge. Pwede itong maging single or double inclined plane. Eh, ano nang po pinagkaiba ng inclined plane sa wedge? Ang inclined plane, ang mismong ginagalawan ng mga bagay. Parang ganon. Ang wedge naman, ang mismong gumagalaw. Paano po yun? Kapulis ang dulo! Oo nga, no. Kung ang wedge ay putulis ang dulo at ito mismo ang gumagalaw, hindi po kaya ginagamit itong panghiwa o pamutol? Ay, correct. Parang may kamukha to eh. Palakol! Nahati ng palakol ang kahoy! Madaling nahati ng palakol ang kahoy. Ganito, nang ihataw ko ang palakol sa kahoy, pababa ang direksyon ng puwersang ginamit ko. Pero binago ng wedge ang direksyon ng puwersa. Ang puwersang pababa ay ginawa ng wedge na maging puwersang pahalang. Ito ang nagtulak sa kahoy papunta sa magkabilang gilid. Yan ang dahilan kaya nabiyak ang kahoy. Isang halimbawa ng wedge na makikita natin sa paligid ay ang kutsilyo. Karayom! Pako! Katam! Lagare!